Good morning po sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Kaninang alas 2 na madaling araw, lumabas na po ang itong low pressure area sa bandang West Philippine Sea at wala na pong direktang epekto sa ating bansa. Ang nakaka-apekto ngayon sa ating bansa, itong northeasterly surface wind flow sa bandang Northern Luzon. At bukod dito, wala na po tayong inaasahan o namomonitor na panibagong low pressure area o bagyo na maaari pumasok sa ating Philippine Area of Responsibility. At sa ating magiging lagay na panahon ngayong araw, inaasahan pa rin natin na magiging maganda at maliwas sa panahon, hindi lamang dito sa Luzon, ganun din po sa Visayas at sa Mindanao. Pero may chance pa rin po ng mga isolated na mahinang pag-ulan sa Northern Luzon. Ito po yung sa Cagayan, Isabela, Abra at Apayao. Samantala, sa lalaming bahagi ng ating bansa, inaasahan po natin ng mga isolated o mga biglaang buhos ng ulan dulot ng thunderstorm. Ngayong araw, wala po tayong gale warning, kaya safe naman po pumalaot ng ating mga kababayan, lalo na po ang ating mangingisda sa buong kapuluan. Konting pag-ingat lang po dahil may chance pa rin ng mga thunderstorm sa bandang hapon o gabi. Sa ating weather outlook, sa susunod pong 3 araw, patuloy po magiging maganda at maliwas sa panahon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may chance pa rin ng mga isolated na mahina pag-ulan sa Baguio City, samantalang mga isolated o mga biglang busang ulan, dulot ng thunderstorm sa Metro Manila, Legazpi City, Metro Cebu at Metro Davao. Ang araw pong sisikat, mamaya pong 5:47 ng umaga. Ang araw lubog, mamaya pong 5:37 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po si Alzar D. Aurelio.